Tara, kugkog, kugkog. Dito pa. Patsing mga kapibi, patsing. Nakikita na dito sa saging. Ano daw? So, ayan mga kapibi. Ayan. Ayan. Nakikita na yung ginto. Ayan. Ayan. Magtibo pa magbukuan, pa magbukaon. Si hapon na. Nahitas doon ng ICN niyo. Hanang mo dapit, ako man ng jacket. Nanay ba kang malit? Hindi man. Lakilatis na niya. Ha? Ay, lakilatis na. Saan lakilatis? Lakilatis naman ang kuwan. Timbangan. I-try? Kuwan, lakilatis sa timbangan din. Kaya niyo, mag-relatis yung sa paborito gapon nga. Karandas lang malit. Basta lakilatis lang gapon. Dapit ko sa malit. Digital gapon. Kinsa man. Kular sila. Ay, laga po rin gamay. Ini si Daddy. Hapit na may pe, hapit na may ila ugat mo. Ano mo sa mic? Okay lang din tay. Dili, kanang ay, kinalasan nga lube. Di ka ng kawayan. Na medyo street. Hapit na may. Dala may ilang sa tapas. Ilang din Ay. Baba dito ni mo dito sa bagat. Kuwan. Kaya mag-rin sa grupo. Hindi pa tayo na doon. Ini sudah nanti. Ini mau kuwan ng gayan. Ako, dito man sa dapit kasi. Ya, ikaw. Katon. Dapat belawan ni. Lah, napay solid. Ya, wala din naman silupin natin. Silupin. Kita ko tabi. Wala mo din. Hindi ka ba lumulikit? Ngurot na lang na. Ngurot na lang ng crispy. Yan sa akin mga kabibi. So, sa kanya naman. Ya, ipakita ni... Ay, ya. Ayaw palungan na yan doon sa balay. Sama, focus nini. No. Okay. Mayra. Minus na mga kapigi. Kasi gibidli na. Nakasilupin. Nakasilupin. Kasi lahat ka na. Ito ni. Ayun, mulay kwarta. Baka ako ng bisnag. Hindi na malay kwarta ba?
Kunti na lang yung last clean up namin. So, ito yung sa kanya mga katibi. Nagkanya-kanya kasi kami. Miligram na gyapon. Chamba lang gitsagay na ba? Duha ka pinapan daghan kaya. Morong mo takad bulawan. Ha? Morong mo takad bulawan. Daghan imo ha eh. Ah. Kurot yun eh, mungulot. Yung mangulit na rabang may taon ng taon. Daghan imo ha eh. Ay, napapaday? Na, nagtutoy, uy. Katidi, marami yun sa kanya. Ayan. Dara na kami matulog. Hindi kaya naghinduan ni ron. Dara na kami matulog. Oh, sige na. Gamay na ligas. 4 media. Apil ang mga apil ang apo. Uwi na kami kasi hapon na katibi. So dyan yun galing lahat ng ginto. Ayan. So dito last namin, kunti na lang. Kaya uwi na kami. Ayan. So doon banda talaga yung marami, doon banda. Diyan. So dito, kunti na lang. Ayan. Meron ang plum ay. Mana na ipukan. Nagdaan ra din ba magamit. Kartakan. Patay. Bumag pa ko. Na. Wait na po. Anong tako? Wala na ako. Alas pa na kayo. Na, cute tag. Ay, 130 rod. Ay, ayun bro. Nata na ka? Hmm. Isa ka book lagi. Ah, may tag 80 ka binanabi. Di na mawala dia. Magkata ko. Oo nga. Bijon. Tarungan nagipos ang plum kay basig ko ana maabot nagbaha. Ni imong kabo. O pala ya. Kuha mo nag-grocery sa kanta ba? Tara. Pala yun, dati hindi yun. Nagtindat pala sa buto-buto, no? So mga katiri, pako. Suman. Paku.
Sarap to, panggulay. Hindi na. Habang hindi maganda na ako. Hi people! Sana all. Ano? Dos na. Isa may nagpalaw man eh. Pwede mo ka maliko niya. Hanggang mo. Panaton ka, panaton. Parang hindi kayo mga bata ba? Basta mga agad ko. Di na ganyan dyan sila makina. Pagdok matikan. Jahon, oy! So, ito yung sa akin mga ka-TV. Ayan. Nabalot na. Okay. Benta na nila. Sila lang magbenta. Kasi pagod na tayo. So, ayan mga ka-TV. Dahil may mabibinta ng ginto. Kasi, ano, masakit yung katawan ng misis ko. Sinisipon. So, may bagong bibili daw ng ginto dito sa kalapit namin. Maglalakad lang kami. So, try naming bintahan dito. Sa malapit lang mga kapipi. Nasa na siyan? Ito sa bigpo ng tatay sa nagtrabaho. Oh, Sige ra ka pumulawan. sila ko pamulawan dito. Oh, kamong tito. Nalagi naman ito. Tistingan na da. Testingan sa niya, kuhaon niya. Tistingan na to. Kala rin timbang ah. Papel. Testing rabbit to. Di ba, apil may sa timbang. Win it. 28. Ah, grabe papel anak. Midya man po siguro. 28 na ha. Okay, balin sa kuan. Wa kabot dos. Wala, 28. Kuan kay bala na 8 mg dala papel. 28 man. 8 miligram. Oo. Na. Dala sa papel. Papel mga butang ta 5. Kapilo nagbayad ang papel ah. Na, 2,000 lapit. Itong basa, kay bugat. 28 ang papel. 25 3 3 miligram. 3 sa kanyo ko no mga 3. Sumayon, di ka marag-anzo. Apa may kuan dyan. Okay kaya nga bulaw. So, Nay marga gamay. 25 yung papel. Yung ginto 23 mg. 3 miligram siya. Mga kapibi. Ang PDP. Mga ujins. Tres. Sa timbang karon sa Bulawan no sa una kay maganahan na patong. 2.5 pila. Nakoy na jo dito jo. No. Wa ta sa kananay. City ang 750. Kapalit po kayo na to. Kapait ko 1,200 to. 750. nang gramo ron day? 27. Apod, tupay papod. 2.5 ang katong pino. Pero ang sa Ormaca 2.7. Ormaca, Mati, Maligaya. Imo rin yung gibalhin og puti ba. Sige lang. Social. PB no dahil hindi pa bumibili yung may bagong timbangan na digital. So dito muna ako magpapatimbang sa manual na ano mga kapibi, timbangan ng ginto. So wala tayong choice mga kapibi kasi kailangan nating ibenta talaga itong ginto kasi para may pambili tayo ng bigas. So ayun at nilinis muna ni auntie yung ginto. Kinuha niya yung ano mga kapibi, yung maliliit na margaha, yung maitim na buhangin, tapos ibibinta ay titimbang na niya. So ayan mga kapibi, timbang natin yung ginto. Ayan na. Gusto nga Dr. Este. Mga kapibi no, dahil 0.3 dun sa digital itong ginto natin na timbang natin kanina. So pinagsabihan ko si auntie na lagyan ng 0.3 din yung bato. Kasi manual po kasi ito mga kapibi, di talaga pareho yung timbang sa manual at saka sa digital. Kaya ayun, nilagyan ni auntie ng 3 mg. So ayun mga kapibi, mabigat konti yung bato. Kaya
binabawasan muna ni auntie. So doon na lang niya ilalagay yung ibabawas doon sa ginto para mag-match siya. So ayan, nilagyan na ng 25 yung ginto. So ayun mga ka-PB, medyo mabigat yung ginto. So ayun, medyo mabigat yung ginto. Nagdagdag na naman si auntie ng 20 doon sa bandang kanan. So ayun. So ganyan lang po pagtimbang mga ka-PB, minus plus lang po doon sa bato. At saka ayun, charang. At yun. So malaking kaibahan talaga mga ka-PB, no? Sa digital mga ka-PB tumitimbang siya ng 0.3 mg. Samantalang dito sa manual mga ka-PB is 2.85 mg lang. So nababawasan talaga siya ng 15 centigram. At nag-iintay na tayo sa bayan. Magkano nga ba ang halaga ng ginto natin na 2.85 mg? At ayan na nga, inabot na ni auntie yung bayad. So ito po yung halaga mga ka-PB. Ayan, 700 plus po yung halaga. At ito mga ka-PB ay dadalhin natin sa tindahan at bibili na tayo ng bigas. At so ayun ng mga ka-PB, no? At siyempre, bibili na tayo ng bigas. So priority talaga natin yung bigas mga ka-PB. Ayan, 10 kilo. Tapos bili pa tayo ng mga pangailangan sa kusina. At ayun na nga, bumili na tayo. At dito lang magwawakas ang ating video mga ka-PB. At sana ipatuloy pa rin ang panonood at pagsuporta nyo sa akin. At maraming salamat!